galing palang bundok ate yung ano mo. Opo, Mga kanina. paninda mo po. Galing sila kanina. Ay galing, nagpunta kang bundok? Paabot lang Kakadating mo lang? Kaya ng log ng kalahating sako ang laman ay 10. Minsan yung isa 15. Nabuhat po siya ng nyog. So si Papa, Lakas na naman. Lakas naman. 15 yung Oo. bunot na, hindi. Ilang taon ka na ate ano? Ate ano nga? Sara. Ate Saren, ilang taon ka na? 12 years old po. Tapos nagbubuhat ka na ng nyog. 15 yung. Ala. 15 piraso? Kaya mo 15 piraso? Maliliit lang siya. Maliliit po. Gaya lang ng ano. Ay mabigat yun. Kahit maliit Kahit lang, maliit, sabihan natin ng isang Kahit mga grabe. Kaya pala ano, pinapatulungan sa atin ni Kuya Ariel kasi nakakaawa naman yung sitwasyon. Nakakalingap na ka. Ayan mga kalingap, good morning. At papunta po kami ngayon sa scout po ni Kuya Ariel sa everyday. Ito po. Opo, yan po yung kaibigan ko na tinutulungan ako noong na araw na wala talaga ako. Nabibigyan pa ako ng pag-uutang ako sa kanya, palit uling. Oo, yeah. Oo, nabayad ko uling. Kaibigan mo pala ito, Kuya Robin. Kaibigan ko yan. Maraming salamat po sa inyo. May dala po kami ano, bigas Bigas. dun sa scout niya. Tara po mga kalingap, puntahan po natin yung ano. Anong pangalan ng kuya? Si Angie. Kuya Ate Angie. Oo, Angie. Tara po mga kalingap, punta natin. Ito po mga kalingap si Ate Angie. Ito po si na-scout ni Kuya. So alamin natin kung bakit kumbaga pumasok sa puso ni Kuya Ariel na sila daw ang dapat tulungan. So alamin natin. Kasi kung titingnan si Ate, ano, okay naman, ano, hindi naman ano. Ate, Ate Angie, kamusta po? Okay lang po. Okay ka lang po? Ayan. Saan po yung asawa nyo? Wala po, namatay na po sa biyahe. Namatay na po? Ilang taon na pong wala si Mister? 11 years po. 11 years. So, ilan po ang mga anak nyo? 2 lang po. 2? Ay, ito yung isa, ito yung anak. Ganda po ng anak nyo ah. Ganda naman ang anak. Anong pangalan mo? Saren. Saren. Mukha ni Harman ano? Kumukha ni Harman? Harman ano? Tingnan mo nga. Oh, nahihiya si Ate Saren. Hello Ate Saren. Kami ang Team Kalingap. Kilala mo 'yon? Ngayon kilala mo na? Sino ako? Ako si Kalingap Alvin. Sino ako? Kilala ano? Kita mo kagabi, di ba? Siya si Sino naman ako? Indiano Bicolano. Tatay So, Robin. Tatay Robin. Ayan. Kumusta naman Ate Saren? Okay lang. Okay lang. Magbuka. So, ay, tinanong. Okay lang si Papa mo, ano, naabutan mo ba si Papa mo? Hindi po. Hindi siya naabutan. So, ano na, nung namatay si Mister mo, ano siya, wala kang baby pa. Opo, sa hospital nga ano lang. Kakalabas pa lang nung mamatay. Malabas pa lang pagka umaga, tapos nagbiyahe na yun. Nag-class pa daw dito. Siguro mga ano na excited siguro mapapupunta na para Mm. mapapupunta. Hindi niya na alam na siguro na yung parang bilis, na-excited sa bilis. Siguro kaya na accident yan. Na-aksidente. So, single parent ka pala na. Single si ate, single parent. Mahirap ang pagiging single parent. Kumusta po ang trabaho niyo? Po ang trabaho niyo ate? Walang po, titinda po ako dyan. Tapos, pambaon nila. Ano pong tinda niyo? Yung minsan, nyog, tsaka mga talmusang kamote, tsaka walis, ting-ting, yun po. Saan po galing yung paninda niyo? Dito po, galing. Minsan, sa bundok ng nyog. Sa bundok? Sino kukuha? Galing po sila doon. Minsan kay Papa nahingi. Punta din po kayo sa bundok. Hindi po, nahingi ako ng nyog. Tapos titinda ko dyan. Oo. Nangihingi ka lang din po. Para may porsentuhan ka lang konti. Tapos tinitinda nyo po ganyan talaga ang buhay dito hingi. Ganun talaga. Tinda. Pag hindi ka kasi nagtinda, wala kang kakainin. Pero malakas po tindahan dito. May binta. Asan po yung tindahan? Minsan po, ayan, yan lang. Tingnan po natin. Ito yung sinasabi niya Kuya Robin na tindahan. Oo, yan.
Mga ano talaga, mga produktong bundok lang. Oo, mali. Tapos kamote. Ayan, lagyan sa tubig para hindi na tuwa. Dami oh. Akala ko pa naman ano, sari-sari store. Sari-sari story. Akala ko ito pala yun. Ito pala yung tindahan. Gulay-gulay lang. Galing palang bundok ate yung ano mo. Opo, Mga kanina. paninda mo po. Galing sila kanina. Ay galing, nagpunta kang bundok? Paabot lang Kakadating mo lang? Ano saya ng log ng kalahating sako ang laman ay 10. Minsan yung isa 15. Nabuhat po siya ng log. So si Oh, Papa, Lakas na naman. Lakas naman oh. Kinsinyog. Oo. Bunot na, hindi. Ilang taon ka na ate ano? Ate ano nga? ang pangalan? Sara. Ate Saren, ilang taon ka na? 12 years old po. Tapos nagbubuhat ka na ng nyug. Kinsinyog. Hala. 15 piraso? Kaya mo 15 piraso? Maliliit lang Maliliit siya. Gaya lang nung ano ko. Ay malang mabigat yun. Kahit maliit Kahit lang, maliit, sabihan natin ng isang Kahit mga... natin yun. Kaya pala ano, pinapatulungan sa atin ni Kuya Ariel kasi nakakaawa naman yung sitwasyon ni ano. Buti hindi ka nabubuli. Sabihin mo na lang, mas maganda naman ako sa inyo. Buwan yan sa akin. Nag-aaral ka? May, ano, may award. Oh, lagi pong may award dito Kuya Ariel. Lagi may award yan. Anong ano ka? Naka first honor ka na? Ay, Cruise siya hanggang ngayon. ay grabe ang talino. First ka hanggang ngayon. Sponsor ka kuya dyan? Ano kuya? Siguro sponsor naman ni kuya, ano? Na ano ko lang kasi kaklase yan nung ano ko, apo ko. Kaya alam kong ano yan, matalino. Kaya ikaw nabibigyan Bigyan mo? ng award, laging ano yan, top 1. Madami siyang award. Oo, kahit walang tatay, Oo. kahit walang tatay, Masipag mag-aral. masipag mag-aral. So ang hirap ng buhay ano, ate kasi nakita ko yung kala ko may sari-sari store kayo pala yung Ay, wala tinda niyo ganyan. yung galing lang sa bundok na tinda-tinda ninyo lang. Tapos ito po tumutulong po sa inyo, ito ang tumutulong sa inyo sa ano, si ate ano, paghanap-hanap ng mga paninda. Tumutulong ka kay mama mo paghanap ng paninda? Bakit ka tumutulong? Para po magkapera po kahit po unti. Kambaon niya. O bakit ka tumutulong kay mama mo? Para po may pambili pong bigas. Ganun siyempre, totoo naman yun. Kasi pag nakita ng anak na nahihirapan yung nanay, kapag ka ganyan, tumutulong talaga. Sa murang edad ni ate, ano, Kita mo kuya, ako hula ko yan kanina. Di ba na matalino siya, sabi ni kuya na parang lagi siya na award, ano? Punta pa siya na sa bundok na masipag. Grabe, ano? Grabe. Bihira Buhat din pa yung na bata. 15 yung. Ay, baka ako, kaya ko 20. Hal-hal na ako yung pagbaba. Pero 20 pa lang yun, lalaki ako. Oo. 20 pa lang ako. Pero kahit ay, naipon ko 15, dati. ang lakas mo. Oo, 15. Ang lakas niya. Ang lakas niya, Nay. Ano po, lalakarin yung hanggang dito hanggang magkamagong, hanggang doon sa kanila. Wala doon sa Matugtuog. Tapos may sasakyan na sila papunta doon. Hindi na sila malakad. Kasi malayo Medyo yung malayo yung... Malayo din yung Bilang lakadan. pinag- Ay, grabe ang layo. Tapos ang bigat. Buti ate, ano nga? Saren. Buti sa ate Saren kinakaya mo. Bakit mo kinakaya? Para po maibenta po yung nyug para po magkapera po. Kasi, Nay, mahirap kasi talaga ang buhay, ano? Oh, Nay, anong yung magulang ko? Yung mga magulang mo, dyan pa paano? Yun po. Saan po yung magulang? Yan po, ano, hindi nakakapagsalita. Lalambis na napunta sa ospital sa Leon. Asan? Ayun. Ito yung lola mo? Lola mo siya? Ayun mga kalina. La! Bless po kami. Nakaratay na. Magandang hapon po, La. Hindi na nakakapagsalita. Ano? Ay, hindi. Bless po kami, La. Bless. Bless din po ako. Ano pa?
Pero ano naman, pero narinig man, ano? Naiintindihan pa niya. Lola, ito po ang Team Kalingap, Lola ha. Matulong po kami ha. Sa anak niyo at saka sa apo ha. Tulong kami ha. Gusto niya magsalita. Huwag ka maluhan eh. Kaya mo na. Luha si nanay. Kahit hindi. Huwag ka na, ano? Hala, pinaiyak ni Kuya Ruben. Ay, hindi ako. Kuya. Kasi Nay, huwag siyempre, ka pong mag-alala. diyan ka lang, ano, matutulong lang po. Natulong lang kami, Lola, ha. Sa apo mo. Para magandang buhay, ina, ano. Tapos papapagamot naman po. Sa inyo. Iyak baga po si ano. Malabaw-labaw man buhos kaya maski walang ano, yung hindi Ano nakasalita. po siya, naka-diaper na lang siya. Hindi po. Ano, ang magastos niya sa diaper sa isang araw kalahati nung ano baga, isang dosena. Paano niyo po napapagkasya na Ano, minsan po dyan sa likod marami kamote dyan. Nabinta ko yung kung ano-ano na lang po ang binibenta niyo? Kagaya ng mga ano, no, mga nyug. Tapos pag nakakuha po itong nyug, binibenta niyo na. Pag nakakuha ka ng nyug, binibenta niya na ni mama mo ano. Nautang kami sa kanya. Kami na lang utang. Ay, lagi kang nag-uutang. Iyo po. Ay, kaya pala na-scout mo, kuya. Yung ama niya laging pumupunta sa bahay, saka pag walang wala, nautang sa bahay, binibigyan ko naman. At talagang nakakaawa naman yung kalagayan nila. Ito si Kuya Ariel Everyday, meron po siyang channel lang kanina. Kaya ayan po, ayan. Buti na kinakaya mo po yung pagsubok sa buhay ninyo. Maagang nawala si Mister. Buti kinakaya mo Oo, pinipilit kami. para kanino. Para sa mga anak ko rin. Tapos Sa anak mo. sa Ibig pagwalang sabihin, may ano, anak ka pa po, Nay. dalawa lang. Dalawa lang. So ito yung bunso na. Iya. Bunso ka na. Nakikita mo ba pag anong nararamdaman mo pag nakikita mo si mama mong nahihirapan? Naawak po. Nahawak ka. Kaya nag-ano ka ng nyug. Paglaki mo, anong pangarap mo? Chef po. Chef. Chef. Para magluto. Magluto ka. Ibag ka naman aral, madali lang yan. Yan lang bahay. Luto-luto lang pala gusto mo eh. Turuan ta ka luto-luto lang. Gusto mo Indian food? Yung ano, Indian ano ba food yun, luto gusto mo? niluluto mo? Ano ba Oo, yun? chapati. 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 Oo. Turuan kita, libre na yun. Di ba may mga chef, parang gusto mo yung magluto ka sa sikat na restaurant, no? Ay, pangarap talaga. Ito lang yun. kita ko yung pinaka-iba na sagot. Pero sa, di ba natatanong naman si Kalinga Oo. Prab sa kuya, anong gusto mo baby ng pangarap mo? Yung tatlong babae sagot, doktor, ay ano, si teacher. Tapos natanong naman sa kanya ng dun sa bunso lalaki, sabi niya, anong gusto mo, Barbie? O sabi niya, wow, Barbie. Hindi naman. Sabi niya, doktor daw. Pero nayon lang ito, ano ko, nang rinig ko na chef daw. Chef. Kakaiba. Bakit chef ang gusto mo? Mahilig po akong magluto. Hindi ka marunong luto. Mahilig siya magluto. Hilig pero siya luto. Kala ko hindi siya marunong meron kaming papaluto sa iyo ha. Dapat alam mo to ha. Oh. Kuya Ruben, asa yung bigas natin? Oh, yan. Lutuin mo ito ha. Isang saing lang yung dapat. Ito kay mama mo para ma-aral ka na araw-araw. Kahit na pangit ang luto mo, kahit anong luto mo, kahit sayang na, okay lang yan. Pinapasok na natin. Masaya ka? Pasok na natin dito. Yan, ayan po yung bigas. Para sa inyo po yan. Ayun, salamat po. Salamat talaga. Yung ganyan kagaya nyo. Masaya ka, Nay? Iyo po. Anong sasabi mo? Mayroon ng bigas. Maraming mo yan. salamat po. Masaya ka man? Masaya ka sa bigas? Galing yan kay ano? May bibigay pa ako dyan. Ay, oh my God. May bibigay ako dyan. Ito. Grabe, kuya. Ay, kaya lang, pikit. Pwede to?
Hindi, ito. Ay, grabe. Grabe si Kuya Ariel, everyday. Yan. Grabe si Kuya, di ba? Talaga sa charity na si Kuya, ah. Ariel everyday. Subukan natin mag-charity. Subukan mo. Ano masasabi mo kay Kuya Ariel? Bigyan ka ng ano? 500. Maraming salamat po. Kanino? Kay Kuya Ariel po. Masaya ka? Masaya ka na? Minsan ay napasok ko itong ano, walang baon. Siyempre mahirap ang buhay. Ito, napasok ko ito siguro walang baon minsan. Hindi, napasok po siya, walang baon. Minsan po, pag wala talaga, nasama na sila sa mulo kahit may pasok. Para makatulong pag walang pera. Kasi Minsan walang na-absent bigas. ka na kasi walang bigas. Ngayon wag ka na mag-absent kasi may bigas na ang dami. Hindi ka na ma-absent. Tsaka may baon ka na din. May bigyan ka ni Kuya ano, bihira ka na. May pera ka na. Binigyan ka na ano. Binigyan ka ni Kuya Ariel. Ano masasabi mo kay Kuya Ariel? Salamat. Ito, hindi lang si Kuya Ariel Kuya Ariel ang mabigay sa iyo ng ano, pera. Pati din ang Kalingap, Team Kalingap, 1,000. Yan. Salamat po. Ano gagawin mo dyan? Bibigay po kay mama. Ano yan, pambiling ano yan? Ang bili po ng ulam. Ulam. Kasi may Kasi pera. si nanay, oh. Sila. Pero- naman. Yan, tama yan, grabe, napakaano mo kay mama mo. Tama yan, mga tumulong sa magulang. Pero huwag niyo papabayaan ang pag-aaral mo, ha? Kasi sabi ni mama mo, kapag wala ng bigas, hindi ka na napasok at naghahanap ka na ng ano, ng nyug. Yan, totoo ba yun? Opo. Kaya ngayon, makakapasok ka na, may pera na, may baon na, may bigas na, at si nanay, ano po, nakanin pa po yan, or Opo, gigiling po kasama doon sa paglaga. yan na lang po ang pagkain ng nanay. Magpakatatag lang kayo, ha? At may awa ang Diyos, ha? Ati ano? Sarel. Sharon, matatag, ha? Magtapos ng pag-aaral, magtatapos ka ba? Magtatapos ka ba ng pag-aaral? Very good. Bakit gusto mo makapagtapos? Para ma-ship. Siyempre, ano ate? Para po matupad po yung pangarap ko kung maging chef. Po makatulong din po kay mama. Maganda pati ito si ano, Ate Charlene. Natural na, Sharon. natural na kulay niya. Di ba, Kuya? Oo. Hindi naman ito ganun mga makeup, one naman. Natural lang talaga kulay niya. Yan ay. At hindi kami magtatagal. Masaya ka po ba? At may dumating na biyaya sa inyo. Opo, masayang masaya kasi po, may kayong benta. Pwede na yung panastos ng ano, pambili ng ulam. Tapos, baon nila bukas. Salamat po. Sendon talo. Bukas, linggo naman. Bukas na eh. Wala na Ay, sa pasok. Monday po. Sa Monday. Charmaine. Bili ka naman may baon mo. Maraming salamat po dito po sa tulong pong binigay niyo po sa amin. Makakatulong din po ito sa amin para po sa pang araw-araw na rin po namin. Oo. Para di na po maghirap po si mama sa pagbibenta. Tapos po paghahanap po ng ibibenta. Sino naghahanap? Ikaw ano? So, konting tulong lang yan. Ate ano? At may bigas na. Masaya. Nahihiya. Na ganun. Ayan. So, babalik na lang kami. Ha? Babalik na lang kami dito. Nay, hindi din po kami magtatagal, ha. Babalik na kami. Po, salamat po rin sa tulong niyo. Salamat po. Ay mga kalingap, maraming salamat sa panonood po mga kalingap. Syempre, muli po at nakapag-abot po ng tulong ang Team Kalingap. Ano po, syempre
si Kuya Ariel din nagpabot na bagong kakilala po namin, Bagong Isang- team Kalingap. small YouTuber. Ariel Everyday po. Ah, Paki-subscribe po. tsaka ayan, kasama po natin si Indiano Bicolano, Sama din natin si Kalingap Kalingap Alvin. Alvin. Yan, maraming Pero maraming. wag na natin po kalimutan si puno natin dito, si tatay sa Kalingap, si Kuya Alvin. Ay, Hindi ako. Kuya Val. si ito po, hindi po. Al Santos Matubang po. Tapos sila Ate Edna Vlog, tapos si ang pinakamaganda niyang pogi ay boss natin, si Kalingap. Kaya, pero wag na natin po kalimutan na lahat ng K-Boys po. Kami po masaya po kami pag masaya din sila. Hindi po kami lang na ano sa malungkot sila, malungkot din kami, kaya dapat po pinatulungan lahat. Kaya maraming salamat po sa suporta sa lahat. Na hindi po kayo nasawa sa sport ano sa papapanuran po nasa Kalingap, kahit sino po kay Kuya Bal, tapos kay Ate Edna, tsaka si Kuya Rab, tapos lahat po kami Kalingap. Maraming salamat po sa suporta po sa inyo lahat. God bless you po. Maraming salamat po at syempre huwag niyo pong kalimutan ng aming mga channel, si Kuya Ariel Everyday, Indiano Bicolano at Kalingap Alvin. Thank you po sa inyong lahat Salamat and po. God bless po. God bless you po. Mga Kalingap,